Dapat nilagay ang mag-side. Hard. Itong baby na talaga. 2 to 4 months. Cute. Ate Judy. Thank you, Ate Judy. Sabi. Ate Judy din yan. Pag isang taon na. Sus. Ay, Tumatin mo. that's it. Parang say. Ate Judy tingnan. Ayun, from Ate Myla. Oy. Cute. Ganda. Hey. Ganda. Thank you, Ate Myla. Nilalamigin si baby. Usually. Uncosted. Charot. Ang cute. Thank you, Ate Myla. Ito naman. Ba't inalalagad yan? Ano ba? Pag naka-normal video. Pwede? Alam niya, maliban kay Ate Mitch, kay Ate Mau. Ate. Ang ganda! Oh my God! Kaya excited talaga pag babae lang. 3 to 6 months naman lang ito. Sakto pang summer. Ang ganda! Cute! So, galing kay... Wala rin name. Ayun. Makadali. Ooh! Sus, anong month? May bonnet pa oh. Sunset pala. 6 to 9 months. 6 to 9 months. Iba-iba, no? Ang galing. Galing nila. Buti iba-iba. Kaya nga. Pare-parehas. 6. Ako ko. Ito nga kayo na galing. Ay, baka tingaling kay James. Wala daw ta. Ang cute ng kulay. Ay, baka din. Ay, tingin natin yung kila tita. Tayo kay tita. Ano, beach. Cheers. Sorry. Cute. Ang ganda. Oh my God. Parang masarap dito matulog. Ang ganda. Pasitime. Ang cute. Wala. Tupa. Ang cute. Ano pa? Oh. Kantok ng baby. Ang cute nito. Ito ay. Ganda ng mga damit ng baby natin. Yung mga kulay. Puti sa abing. Ito galing to kay Brian. Hey, kay Brian. Ano yun? Pagkakain na. Bib. Parang wala akong nakitang ganito sa Pilipinas dati. Thanks, Bri. Ganda din ito. Minsan kailangan mo ito, love. Ano ba ito? Parang ganito din? Malatag din. Kristal? Mukha Brian yan. Oh, yan. Thank you, Ate Janet. Okay na. Uy! Ito na. Yan, Lolo Boy. Ay, nakatape. Magdara siyang tute. Oh, sus! Dear Mark and Sam, heartfelt baby shower wishes. May your journey into parenthood be as beautiful as your baby smile, sending warm wishes for a lifetime filled with happiness, laughter, and precious memories with your baby. Parenthood is one of life's greatest blessings. Wishing you all the best as your family grows. Best wishes, Ate Janet. Aw, sus. Thank you, Ate Janet. Patrend pa talaga, Ate Janet. Sus! Born in Born in 2026. Ang cute! Oh my God, may baby Ay, na paano siya. din? Excited na ako, baby. Marami na nga ni baby nag-aabang. Oh. Ano to? Laro. Ganyan. Ang cute! Kompleto na. Broccoli. Ayun. Di ba pag yung baby nakakarinig ng ingay? Ito naman yung mga to. Hooded towel. Pumalak ka na. Pag pumalak ka Paligo na. niya. Oh, 3 months. 7 pieces. 3 months? Inside May ano pa, oh. May ano pa. Lambat. Lagayan din ang baby. Lambat. Ay. Mami. Kakunting.
legit bag. din. May bonnet. Dami. Ito meron mo siya. May pa sa likod, oh. Panlatag. Oh. Ala! Jagger Maliit. fan. Ang cute. Mm. Ah. Baby. Oh. Ate Arlene. Ate. May kakamukha siya. Ito. Ito, ano. Kaya ate ano, Judith. Oh, ano. Parehas At least sila, dalawa. dalawa. Thank you, Ate Jude, Ate Arlie. Ate Arlene, thank you. Cute Disney. Ano nga tawag yung pangalan ito? Simba? Yung mga Si Disney, ano? Zimba. Ito naman. Ito yung galing. Kay Ate Mau? Hindi, ito kay Ate Mau nga. Kay Ate Mau, kay Ate Lisa, kay Ate... Parang kay na BJ ba ito? Baka yan din. Ah, baka, yung open. Ayaw yung open siguro. Isa. Ang cute. Kala ko box lang siya ng una. Open nga. Oh, malaki-laki na siya niyan. Oh. Tingin. Ano naman? Ang sinasabi ka. Ang suot sa kamay. Ang cute. Tingnan ko galing. Ay, Ay, sulat. Ang cute. Yung team natin. ba't hindi nyo nalagyan ng pangalan? Kubirasyong daw. Ang saan pangalan to? Wala. Alam nyo lang. Blue baby. Balik eh. Parang kung ano to eh, pang hospital. Palagay, weight, length, date, and time, name. Si Martha. Yeah. Si Martha Gabriel. Thank you. May dagwan galing. Sus. Kay Galing to galing. Ay, Sila Crystal. kay Galing. Ano ko naman? Sorry. Ano ko naman ka? Wow, ganda. Diaper change. Ano? Wala? Bakit? Ano siguro? Ah, oo. Kasi tanong mo, wipeable, waterproof. Ayaw nga, parang siya, styrofoam. Ano yung parang... Plastic na. Galing yung bibili. Thank you kay Gamit Kaloy na- sa Crystal. Gamit na gamit to. Oo nga. Cute. Thank you, par. Kay Kalin, saka ito yan, may sulat sila. Masaya mo na. Okay din. Ang cute! Ang cute eh. Sam and Mark, it's a girl. A beautiful baby girl to love, cherish, and adore. Congratulations on your little Martha from your gross second family, Kat and Matthew. Si Ate Lady, si Joseph, si Kat, at si Mario. Thank you, gross second fam. Hindi, siya. Ganda. Ah, cute! Lalamig ko, pasok ko si Mata. Dig. Ah, sus! Uwi nga, pwede na to, no? 0 to 1 month eh. Nakaporma agad. Baby pa lang, nakapurma na. Ang mga tita, hindi pwedeng ano, Cotton buds, pang-baby. tights. Oy, Ah, cute! oh. Akala ko. Hello. Nalap. Ito, open mo. Kaya to. Bigat. Ay, mga karim. Ay, sakto, hindi na tayo bibili. Shampoo, mga panligo, ano. Ang ganun basket, oh. Basket Ay, ko nga ni Martha. pala. Mga ano. Ang ganda. Thank you. Thank you. Oh, may ate Mau. Kay Ate Mau and kay... Kuya Rene. Kasama ate sa natin dito sa Ate. Ate. Dami. Two hooded towels for washcloths and wash me. Dikit-dikit pa siya. Sama-sama pa. Oo, hindi tama ba yun? Wala, mga ano, towel siya. Panligo, ano.
Ang galing, no? Parang hindi sila nag-usap-usap talaga. Parang lahat kailangan natin. Tinglatag. Excited ka na maglatag. Tulog. Anong gusto mo? Maglaban ng damit? Maglatag. O magbait ng diaper? Oh. Ay, ang cute! Baby Martha, we're all excited to see you. You're loved by everyone already. Tama. Ate Maureen, Ate Michelle, ang Lisa. Thank you, Ates. Paano tayo? It's a Mylen Stein Cotton. Ein Jahr voller Wunder. Parang... Yung... Willkommen im ersten Jahr voller Wunder. Es dein Baby erreicht einen Meilenstein. Ay, yung milestone niya, kunyari, sa first month niya, ganito. Ich bin da... Oh my God, kailangan natin itong pilapan. Tama mo, mein Name. Mein Geburtstag, Gewicht, Größe, Uhrzeit. Tapos, ang cute! Yan? Ich bin heute eine Woche alt. Süß! Tapos, so war unsere erste gemeinsame Woche. Buti lang masipag ka magsulat lang. Sino? Ikaw. Oh, ay, ang cute! Thank you! Babasahan niya paglaki na. Ang cute! Ay, sapato. Sapato. Ano ba? Ang cute! 0 to 6 months. Cute! Yun lang. Thank you. Sabi niya ate. Thank you! Mag-thank you ka na lang. Thank you guys. We appreciate it. What you gift for us, our baby. Yeah, thank you so much. Nakamili mo ba si baby? Oh my God, ang cute! Hindi na kami mamimili ng marami. Oo nga, grabe ang ganda. Ang Thank you quality. po. Thank you po. Thank you guys for the love and support. Bye-bye. Tapos di pa naka-record, ano? Ay, hindi na pa-play.